Ang mga magulang, they can only exercise supervision sa mga income ng properties ng kanilang mga anak. Hindi pwede na anak na 8 years old, artista, showbiz, tapos kinukuha ang pera, ang income, hindi ganoon. Yung properties ng mga anak, yung income ng mga anak, yes, the parents has right, but only supervisory right. Ano po ang dapat gawin ng magulang kapag sumobra ng 50,000 ng income ng properties ng minor minordedad? Sabi na batas, the, pag the value of the properties ng mga bata, mga minor, is more than 50,000 pesos, mm. the parents concern shall post a ban in the amount fixed by the court. But it should not be less than 10% of the value of the property or the annual income. Ba bakit may mag-post ng ban ang magulang? Mag-post lang ng ban to guarantee the performance of an obligation. Ibig sabihin, Required ang mga magulang mag-post ng bond. Pupunta sila sa korte, magpo, mag-post ng bond in the amount fixed by the court, but it should not be less than 10% ang purpose niyan para at least gampanan nila ang obligasyon nila bilang magulang. Kasi they exercise parental authority hindi lang sa person of the minor child. They should also exercise parental authority over the properties of the minor child. Sino po ba mag exercise ng parental authority sa mga property ng mga minor de edad? For example, may minors. Pero magaling, matalino. Oh. Ah. Showbiz. Uy. Actor. Singer pa, actor pa, kumita. Sana all talent. Kumita. Ang edad niya, mga 6 years old pa lang, 7 years old, 8 years old, but he's earning 5 to 10 to 20 million a year. So, nakabili ng mga bahay, nakabili ng kondominium, nakabili ng sasakyan. So, sino ba ang may parent, ang may authority over the properties ng minor? Kasi ang minor, ang sabi ng batas, ha, the father and the mother jointly exercise parental authority over the properties of the minor and child without the necessity of a court appointment. So, ibig sabihin, the father and the mother nag-exercise sila ng parental authority ng properties ng kanilang mga anak hindi kailangan ng appointment ng court. Paano kung nag-away si nanay at si tatay? So sino ang mag sino ang, mag, sino ang, sino ang si kaninong decision ang magpe sa Sabi ng batas, in case of conflict, the decision of the father shall prevail over the decision of the mother. Kasi the father is the leader of the family. Except, may exception. If there is a contrary order by the court. Yun lang ang sinabi ng court. Pag may contrary order ng court, pwede mamaligtad. Bata sa general rule, pag may conflict, the decision of the father shall prevail. Si Miss Law Abiding may tanong sa ating text line. Good morning po kayo, Mark. Pakipaliwanag po ang ibig sabihin ng Substitute Parental Authority. Maraming salamat po. Ang Substitute Parental Authority, ibig sabihin, pag wala na si tatay, wala na si nanay, for example, yung dalawa nasa abroad, si, doon pa lang papasok ang Substitute Parental Authority. Ibig sabihin, pag nandito sa Pilipinas ang parental authority o nandito present ang parental authority, walang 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 tinatawag na substituted parental authority or substitute parental authority. Ibig sabihin, kung nandito si tatay, nandito si lola, sino may right? Sino may karapatan? Sabi na batas, ang substitute parental authority will only be available pag wala ang parental authority. In this case, may parental authority si tatay. So ibig sabihin, si Lola, walang authority over the child. All right, thank, thank you kuya, thank you kuya Mark. Sino po ba ang guardian ng minor or properties ng mga minor kuya Mark? Ang guardian is the parents. Both the father and the mother will exercise guardianship over the person of the minor and also over the properties mm. of the Minor. So, they exercise guardianship. Sino ang nagmamayari sa properties ng minor? At paano ito gamitin? but still, the owner is the minor. So, ibig sabihin, ang minor, for example, artista, kumita ng 20 million a year, yung bata na yan, may authority to own properties. Sila, ang may authority to own properties, kasi sabi ng batas, the minor still the owner of the properties, and that property shall be devoted exclusively for the minor support and education. So, hindi pwede na Walang right ang magulang na, na ibenta ng property without appointment sa court, without authority sa court, kasi yung, yung properties na yan sa bata. So hindi pwedeng ibenta sa magulang yan ang properties na yan devoted exclusively for the minors support and education. Sa, ano bang karapatan ko mark ng mga magulang sa income ng properties ng mga minor edad? Ang mga magulang, they can only exercise supervision sa mga income ng properties ng kanilang mga anak. Hindi pwede na anak nila 8 years old, at least showbiz. Tapos, kinukuha ang pera, ang income, hindi gano'n. Yung properties ng mga anak, yung income ng mga anak, yes, the parents has right, but only supervisory right. Supervision lang. Supervisory right. And purpose ng properties na yan is for the support of the minor child and education. And secondarily, for the daily sustenance of the family. Yun lang ang right ng mga magulang. So, per visori, right over the properties ng mga minor and emancipated children. So, yung mga magulang na mga showbiz na kumikita, yung mga bata dyan na sobrang matalino, kumikita ng 1 million a month, 500,000 a month, through computer, for example, ganun, mm. the, the, the income is still owned by the minor. Yung mga parents They only exercise supervisory right, but the property should be devoted exclusively for the support ng bata, education ng bata, and secondarily for the daily sustenance of the family.